Hello, may gawin tayong cellphone na parang G7 ata brand nito eh. So ang problema, ayaw mag-on. Tayin ko muna yung ilaw. Yan, na-charge ko na yung battery nito, ganun pa rin. So lagay natin ng meter tapos yan hanggang lang 21 milliamps lang yung dinodraw nito. Yung 21 milliamps na yan yung kinakain lang, so masyadong mababa tsaka hindi nagdi-display. So parang may problema tayo dito sa charging o power IC kaya. So dito pa lang sa meter natin malalaman na natin doon yung problema it's either power IC or charging IC. So bali ito na yung board so bali maghanap lang tayo kung may short tayo makita So ito yung power supply nga power IC. So mayroong short tumutunog. Dito wala. Bali yung isang method pala na paghahanap ng shorted gamit yung power supply natin na sino yung hindi naman lahat ng umiinit nasisira ayun ang sira pero yun yung isang palatandaan na may problema yung pyesa So dito ako nag-inject ng 1 volt lang dito sa power IC natin, kaso walang umiinit dito, wala akong makita. Meron akong nakita konti dito na natutuyo gamit yung Fuji natin. Yan, Fuji yan. Tayo lang. Yan, Fuji lang po gamit natin So nung nilagay ako dito, wala akong nakita, pero may nakita akong habang kinakap ako yung board dito sa likod, may nakita kong umiinit din dito. So naglagay ulit ako dito ng yan, fluid, tapos nag-inject tayo ng 0.8 na lang, 0.8 volts. So nakita ko malayo pala So nag-inject ako dito tapos nakita ko yung isang resistor na mabilis matuyo yung fluid natin So try natin tanggalin yung capacitor na yan.
So ito, tatanggalin ko na lang muna to. Yan. Maliit na to. Yan. Tapos mag-tester tayo kung may shorted pa ba, no? So yan, wala na. Nadali natin yung shorted, ano? So balik tayo dito. Dito tayo mag-testing ng shorted. Yan, wala na rin. So balik natin sa phone, ano? Baka yun lang ang sira. Hopefully. So hindi muna natin lagay yung mga camera, no? Wala natin to. Tapos ulit natin yan. Yan, milaw na yung ano natin. So, check tayo kung may pagbabago ba dyan sa ano, meter natin. Yun, gumana, no? Yun, umilaw. So, bali yun lang ang sira, no? Yan, nag 2% na. So, yun lang, isang paraan na, ano, maghanap ng troubleshooting ng cellphone, ano? Huwag yung may karamihan kasi ng iba na patayin ko muna yung ilaw. Malalaman mo kasi kung may gamit ka, no? Kung saan ka magsisimula mag-repair, kung saan mo sisimulang i-troubleshoot, no? So yan, kumana na yan. Yan. So charge lang natin ng konti, ano, tapos balikan natin to. Balikan ko lang pala, ano, bali i-assemble na lang pala natin to. Tingnan muna para ano na, sa tingin ko wala nang problema to, yun lang. Para mag-charge. So bali, subukan natin ngayon, ano, naka 12% na yan. G7 pala to. Samsung nga lang G7. Takpan natin, baka may picture to. So okay na, ano?